come here. Sachi, come here. Nakatulog na si Mami, ah. Disturbing si Mami, ah. Sachi! Sachi, come here! Hindi ko pa nasabi. Sachi. Wala nang ulan, Sachi. Oo, wala nang ulan. Wala nang ulan, Sachi. Sachi, come here. Love to ni Mami, eh. Sige na, sige na, sige na. Okay na. Okay na nga, Sachi. Matutulog si Mami, ha? Matutulog si Mami. Sachi, Mami. Maglaro ka ng ball doon. Ball mo, ayun na. This is the ball. That's his ball, oh. Sachi. Sachi, come here. That's the ball. Gusto lalaroin si Mami, eh. Gusto lalaroin si Mami. Oy, oy, oy. Sachi ni Mami. Sachi ni Mami. Wala nang ulan, oh. Wala nang ulan, oh. Sachi, wala nang ulan.